ko alam, meron na pala. Cancel mo muna. Ano ba yan? Pwede kami sumakay. Kaluluwa ko na atras na. Parang ayoko na, masusuka na ako. Oo, yan. Ayun nga yung matanda. Pakita mo naman, pakita mo naman. Maya-maya. Yung artist muna. Ganun dapat. Let me. Dami bata. OMG. Gusto mo naman kasakay ka dyan? Lahat nga sasakyan natin, di ba? My God. My soul. Oh, you. Utot. Ano ba yan? Lahat sasakyan. Sasabog talaga utot mo yan. Lahat sasakyan eh. Ano ba ka? May salita lang kayo ha? OMG! Oh. Tapos babagsak ka dyan. So, bababa na kami. Wala na ng space. Ngayon, namumblema po kami sa ipapark ngayon ng car kasi wala ng space. Ano yun? Kaya ko to, dito kaya ko. Pero yung payo, parang hindi pa kaya ng aking power. Uy, wag muna tayo sa extreme. Doon muna tayo sa mild. Sa mild muna. Pero sasakyan natin lahat ha? Oo. Kasi sabi ako, hindi na. Video to. Hindi namin alam, video yan. Video to, picture. Asan na? Picture, ang init naman kasi. Ito kami sa Edamon! No way! Naka-picture na tayo. Paano wala nang mulapad? Kasi nasira na. Hindi ako sasakay. Yan. Sasakay Yan yung mga dyan. gusto ko. Yan nga din gusto ko eh. Yan yung mga gusto ko. Oh! Ala! Sorry. Ay, hari ko na ito sa video sa akin. So this video, turn over to Rainiel. Yes. Ano to? Yes. Hello sa mga ka-vlog ko dyan. Ano, di ka nagsalita? Dagdag dapat. Hindi, ano ko mga, asan ba yun? Babalik pa yan. Guys, ito na po kami ngayon. Uy, kaway! Kamusta na po kayo yan, mga OFW? OFW dito sa Taiwan. Lahat ay makapad. Ay! Pre! IB! Oh! Bakit mo nakasabutan ito? Ano yung best? Ha? Wala ka sa buhay mo. Lahat ng pangarap ay matupad. Ano nga ito? Mali nga, hindi ko din alam. May kanta palang gano'n. Hoy, nakakawit na ako. Di man na kayo nagsasalita dyan. So, talaga kami sa EDA. At What the heck? ano, alila ka? Wala naman kasi mga bida po, tingnan mo naman, mali-mali naman po yung mali-mali naman po yung probinsyano. Woo! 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 Pam! Oy, nakakahiya kayo. Hindi ko na ito po rin yan. Sige lang, para masaya.
O, tingin. Kaya mo na, marami na tayo na nawala. Kanina pa tayo nawawala talaga. Hindi ka lang isa naglalakad. Ubus na. Oras ka kaya na tayo nawawala. Ay, naku, kanina pa tayo dito padaan-daan. Sana nakasakay na tayo dyan. Sana nag-grab na lang ako. Ikot-ikot lang tayo. Yun na yun. Ikot-ikot Yun lang. na yung rides. Ah, tingin. Ay, wow. Medyo talaga to. Ay, naku, wala pa kami sa loob. Dami mo kaya. Makain kaya ako ng lalaki. Tingnan mo po yung mga pabida na naman. Maliligaw na naman kami. Eh, tawid. Uy, 5'10". Pohong kasi lagi ang ano. Uy, Siba, diretso. uy, hindi talaga. Nagkakape gusto yan. Siya talaga po. Dapat kagabi pa lang talaga eh. Hello. Buti na lang talaga, naka-t-shirt ako at di naka-long sleeve. Buti nga hindi ako nag-dress eh. Butik magdadress ka din eh. talaga mag-dress ka. Sir Maya, tignan mo naman. Dress ka sa ako. Bagong sapatos sa... Alam ko sana talaga mag-dress eh. Buti na lang. Kasi hindi talaga ako Ano ba? Hindi talaga ako magra-ride. Saan ba yung final entrance? Ayaw kasi, bata girl yung sabi yung yan lang. ayaw kasi maniwala kay guard Ito nga, eh. tapos tatawid tayo dyan sa ano, dyan sa may tuwa. Hindi alam? Oo. Sana dito na ako nag Oh guys, nandito naman sa entrance ng EDA Mall at naliligaw kami. Buhay OFW. Kain na naman. Ay, mapapay sa iyong kapalaran. Oh, kayong dalawa na yan maiwan, masisira na. What the heck? Ano ako, baboy? Ha? Kayong dalawa yun. Picture. Dito! Picture na talaga yun. Ang lapad kasi ng mukha niya. Oh, dito. Sige na, mauna na kayo at ako yung magpipicture. Fight yan. Ay! Okay, 1, 2, 3. What the heck? Pindutin mo yun. Ano, bibindutin mo yun na. Okay na. Tapos na yan? Oo. Gitna ako eh.